tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Tinago ko sa boyfriend ko na may afam ako. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Rose. At ito, ang aking secret file. I'm 35 years old. I have a 4-year-old daughter. At isa na akong byuda. Year 2021, nang mamatay ang asawa ko. That time, 5 months pregnant pa lang ako. I must say that was the darkest moment of my life. Parang gumuho ang mundo ko. Buti na lang, may stable job ako. Maganda ang career ko. At sobrang supportive ng pamilya ko at ng mga kaibigan ko. After a year, sinubukan kong mag-dating app. Nakipag-chat ako sa iba't ibang lalaki. May nakamit din ako. Pero eventually, na-realize ko na baka hindi pa ako handa sa seryosong relasyon. Kaya sabi ko sa sarili ko, siguro mas okay kung friends with benefits lang muna. Yung walang commitment, walang pressure. Then year 2022 came. May nakilala akong 42 years old na driver. Meron siyang complicated relationship. At ako naman, open lang since hindi naman ako seryoso noon. Nagkasundo kami sa ganung setup. Pero habang tumatagal, lumalim yung koneksyon namin. Siya na madalas ang nag-aalaga sa anak ko kapag pumapasok ako. And binabayaran ko siya for his time. Oo, binabayaran ko siya para alagaan ang anak ko. Para sa oras na ginugugol niya sa anak ko. And there was also a time na nangutang siya sa akin para raw maipagawa ang garahe nila. At dahil may tiwala ako sa kanya, pinahiram ko siya. Unti-unti. Halos ako na lang ang gumagastos sa pagkain, gala, gas at iba pa. Hanggang sa isang araw, kinutuban ako. Chinek ko ang cellphone niya at doon ko nalaman na may iba pala siyang babae bukod sa akin. Nakakaguho ng mundo. Sobrang sakit kasi akala ko ako lang. Pero sabi niya, nature lang daw ng lalaki yun. DJ Rocky and DJ Jello, pinatawad ko pa rin siya. Nagplano pa nga kami ng business. Maging operator daw ng mga sasakyan.
ako ang magpopondo. Dahil marupok at mapagtiwala ako, pumayag ako. Pero habang tumatagal, ako na lang talaga ang nagbibigay. Pati nga sa mga kaibigan niya, ako pa ang nagpapautang. Nakumbinsi niya pa akong kumuha ng SUV. Lahat ng investment, emotional, mental at pinansyal, ako lahat. Hanggang sa naramdaman ko na lang, naubos na ako. Then year 2024, may nag-message sa akin sa Instagram ko. Etong nag-message sa akin, yung ex ko back in 2009. Isang afam. 36 years old. Nasa Manila daw siya. So nagkita kami at may nangyari sa amin. Alam ko nakasal pa siya, pero nasa proseso ng divorce. Sabi niya, mahal niya pa rin daw ako. Nung time na yun, DJ Rocky and DJ Jello, alam nyo, naramdaman ko uli kung ano yung tunay na love. Kasi siya yung nag-aalaga, siya yung nagbibigay ng atensyon, siya yung nagpaparamdam na importante ako. Kaya sinikap kong itago sa boyfriend ko ang tungkol sa afam ko. Kasi pakiramdam ko, wala na rin kaming pag-asa ng boyfriend ko. Pero, isang araw, nahuli ako ng boyfriend ko. Paano? Hiniram niya ang cellphone ko at nakita niya yung exchange of messages namin ng afam. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon kasi kasama pa namin ang anak ko. Guilty ako. But deep inside, alam ko namang hindi na ako masaya. At alam ko na hindi ko deserve yung treatment na iginagawad niya sa akin. So naghiwalay kami. Ang usapan namin, babayaran niya ang utang niya na halos umabot na ng 1,000,000. DJ Rocky and DJ Jello, hanggang ngayon nga wala pa rin siyang nababayad sa akin. Si Afam naman, hindi ako iniwan. Patuloy siyang nagme-message. Patuloy niya akong inaalagaan kahit nasa malayo siya. Sabi niya, babalik siya once na maayos na ang lahat. Magpo-propose daw siya sa akin. Masaya ako dun. Pero meron at merong darating na kalungkutan sa buhay ng isang tao. Bumagsak ako. Nag-resign ako sa trabaho. Kasi ang bigat-bigat ng daladala ko. Nagkaroon ako ng mental health struggle. Madalas kong tanungin ang sarili ko kung bakit ko hinayaang mangyari ang lahat. For 7 months, nawalan ako ng trabaho. Doon pumasok lahat ng bisyo. Alak, yosi, minsan sugal. Kasi nga gusto kong takasan yung sakit. Gusto kong makalimot kahit sandali. Pero kahit anong gawin ko, hindi nawawala yung guilt at lungkot. Siguro nandun yung frustrations na hindi ko maibigay sa anak ko yung kompletong pamilya. Nandun yung self-doubt. Kasi bakit ako laging nabibigo? Bakit ko hinayaan yung sarili ko na magamit?
bakit ako sobrang mapagbigay. Sa ngayon, may bago na akong trabaho. Unti-unti akong bumabangon at gusto ko talagang magsimula uli ng maayos, ng totoo at ng payapa. Mabuti na lang, hindi ako binibitawan ni Afam. And this December, uuwi na siya para makasama ako at ang anak ko. Alam na rin ng in-laws ko, yung mga magulang ng asawa kong pumanaw na ang tungkol sa kanya. Pumayag sila na pwedeng tumira sa amin si Afam. May bahay kasi kaming mag-ina na pinagawa ng mga biyanan ko. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, napakagaan lang sa pakiramdam. Kasi tanggap ako ng pamilya ng asawa ko. Na alam ko naman na may panghuhusga ang iba. Pero sila, tinanggap nila ako. Ngayon na may bagong simula na ako, nandyan pa rin yung tanong na, paano ba talaga magsimula ulit? Emotionally, mentally, and spiritually. Pahingi naman ng advice, so. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rose. At ito, ang aking secret file.